Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Tambalan, itago nyo na lang ako sa pangalang Lara, 24 years old, at mula ako dito sa La Union. Allow me to share with you my love story na sa tingin ko, suntok sa buwan simula pa lang. I was just 18 when I lived in with my boyfriend. It was a roller coaster ride. Bati ngayon, away bukas. Paano naman kasi, hinakot niya lahat ng bisyo, sugarol, sabungero, lasinggero, babaero. Dahil tambay at walang trabaho, walang direksyon ng buhay. Para akong kalapati dati. Lalayas ako pero wala pang isang araw bumabalik ulit. Hindi ko kasi siya kayang iwan. Pakiramdam ko, hindi ako mabubuhay nang wala siya. Cashier, at the same time office clerk ako noon sa isang restaurant. One day nangutang sa akin ang partner ko. Nagalit ako kasi ipupusta niya lang pala sa online sabong. Nagalit din siya kasi malas daw sa sabong kapag nagagalit yung inuutangan. Talaga ba? I left him. Nakitulog ako sa tita ko. Nakahiga na ako pero gaya ng dati, gusto ko nang bumalik sa partner ko. Ang hirap kasing matulog nang wala siya. The next day, pumasok ako sa trabaho ng matamlay at mugto ang mata. Bakit mukha kang sabog? Tanong ng boss ko na may-ari din ng restaurant. 30 years old si Sir Ben at single pa din. Nagulat ako sa biglaang tanong ni Sir. Hindi ako sure kung nagbibiro kasi hindi naman tumatawa. Good morning po, sir. Binati ko na lang habang papasok sa office para makaiwas sa susunod na tanong niya. Unfortunately, sinundan niya ako at muling nagsalita. Nag-away na naman kayo, no? Nalaman daw niya ang pinagdadaanan ko dahil naririnig niya sa mga katrabaho ko. Sa loob-loob ko, walang pinagkaiba si Sir sa mga kasama ko. Chismoso din. I confirmed na iniwan ko muna ang partner ko at umuwi ako sa tita ko. Despite of my business that day, na-miss ko ang partner ko. Gusto ko na magkaayos kami. Babalik na lang ako at pauutangin ko na siya. I checked my phone nung uwian na. He did not even message me. Alam naman kasi niya na babalik ako kaya hindi niya na ako susuyuin. Pero ang nag-message, si Sir Ben. Nakauwi ka na? Napasimangot ako. May ipapagawa pa ata. Uwing-uwi na ako eh. Nag-aabang na po ako ng jeep pa uwi, sir. Reply ko. Hindi na siya sumagot. Ako naman excited nang umuwi sa partner ko dahil hindi ko siya nakasama ng isang gabi. Maya-maya may kotseng huminto sa harap ko. Bumukas ang bintana at laking gulat ko na makita ko si Sir Ben. Sakay na, hatid na kita. Nakangiting sabi niya. Nanlaki ang mga mata ko.
Gusto kong ibalik sa kanya yung tanong niya sa akin kanina. Sabog ka ba? Eager kasi akong malaman kung ano ang nasinghot at gusto akong ihatid. Ang damot kaya niya sa trabaho. Laging hindi masarap ang pinapaulam sa amin tapos mag-aaksaya ng gas para ihatid ako. Sa takot na pag-initan ako sa trabaho kinabukasan, pumayag ako. San ka ba uuwi? Sa boyfriend mo. Huwag ka na dun. Stress na stress ka na, babalik ka pa. Napakarupok mo. Dahil gusto ko magpaka-feeling strong, sa tita ako nagpahatid. Sabi ko, mag-iisip-isip muna ako. Parang mga tinik yung sinabi ko na sumusugat sa bibig ko. Hindi tuloy ako nakabalik sa jowa ko ng gabing yun kahit gustong gusto ko. Dumalas ang paghatid sa akin ni Sir Ben ng palihim. Nagkaroon kami ng mga conversations beyond work. Lumalim ang ugnayan naming dalawa ng kami lang ang nakakaalam. After a while, inaya na din niya ako lumabas at mamasyal sa labas ng probinsya para wala makakita sa aming magkasama. Makalipas ang ilang linggo, sinuyo ako ng ex ko, pero tinapos ko na ang 3 taon naming relasyon. Wala siyang nagawa at hinayaan niya na lang ako. Months passed and naging masaya ako. Pansin din ng mga co-workers ko na I was blooming. Lagi kasi ako nagpapaganda sa trabaho para kay Sir Ben. Inspired at ganado din ako palagi kasi after work, halos gabi-gabi kaming magkasama. One night, napatanong ako, "Sir, ano ba talaga tayo?" Sagot niya, he is not into commitments. Ang mahalaga daw, masaya kami. Tanggap ko naman kasi na hindi kami magka-level. Alam ko na hanggang dun lang at may hangganan din ang lahat. Sabi ko sa sarili ko, I will allow myself to be happy, kahit saglit lang, para tuluyang makamove on sa ex ko. Habang tumatagal, napamahal si Sir Ben sa akin. Dumating ako sa stage na parang pahulog ako sa bangin kahit alam ko namang walang sasalo. Paano naman kasi? Siya yung lagi kong kasama. Napaka-sweet at caring. Lagi niya akong nilulutuan tuwing uuwi ako sa bahay niya. Lagi niya akong niyayakap. Lagi kaming masaya. Then COVID happened. The restaurant closed temporarily. Namiss ko yung maamong mukha ni Sir Ben. Mabuti na lang lumuwag naman ang restrictions at nagbalik trabaho kami ulit. Excited ako kasi makikita ko na ulit siya. He was not. He was cold and distant. Hindi niya ako kinakausap sa paraan na kaming dalawa lang ang nakakaalam. Kakausapin lang niya ako tuwing mag-uutos o may ipapagawa. Naging seryoso siya sa trabaho at pagmamanage ng restaurant. Hindi na niya ako hinahatid. Hindi niya na rin ako niyayayang lumabas. Gusto ko siyang tanungin kung bakit. Gusto kong malaman kung may problema ba sa amin o sa amin. Hindi ako sanay sa bagong setup. Kinalma ko ang sarili ko at inisip na baka stress lang dahil mahina ang kita. Nalaman ko ang mga sagot sa lahat ng mga tanong ko sa Facebook. Nag-post kasi siya ng picture nila ng girlfriend niya nung araw na sinagot siya. Alam ko naman na something like this was bound to happen. Pero hindi ako handa. Yung taong nag-ahon sa akin sa pagkalugmok, siya din pala yung muling dudurog sa akin. Siguro ganun lang talaga. Binigyan ako ni God ng taong sasagip sa akin noong mga panahong hindi ko kayang sagipin ang sarili ko. Ngayon, gusto naman siguro ng Diyos na ako na mag-ahon sa sarili ko. Maybe He doesn't want me to rely on others anymore. Nag-resign ako agad sa trabaho dahil hindi ko na kayang makita
siya nakasama ang girlfriend niya habang pinagsisilbihan ko silang dalawa. It has been 2 years and I'm now genuinely happy loving myself. Sarili ko muna ang focus ko ngayon. Thank you, Tambalan, sa pagbasa ng sulat ko. Sobrang idol ko kayong dalawa kahit na bagong listener nyo pa lang ako. Nakakainggit matawa ng kagaya ng tawa ninyo. Keep safe always and God bless. Nagmamahal, Lara. Hi, Lara. Hello, Lara. Well, we're happy that you're happy. Sabi Yes. mo nga ikaw naman ang makakapagsabi talaga niyan. Genuinely happy. Yun yung sabi mo. So, ibig sabihin talagang sa kaibuturan ng iyong puso, internally, alam mo na happy ka. Yun. And that's good. Yes. That's good, 'di ba? Ito nga yung lagi nating sinasabi, kailangan happy ka internally kasi lalabas siya externally. Parang katulad nung time na meron kayong moment ni Sir Ben, 'di ba? Parang happy yung puso mo, happy yung iba't ibang parte ng katawan mo. So naturally meron kang aura, may glow ka, Yes. 'di ba? Meron kang glow. Kaya yan yung isa sa mga kailangan nating stress ngayon sa kwento na may Wagang Bornay, na ang happiness kasi talaga nanggagaling sa kalooban. Kapag ka Agree genuine ako dun. na truly na masaya yung puso, 'di ba, lumalabas yun naturally. And dahil lumalabas siya naturally, meron kang aura ng positivity, aura ng maganda, parang aura ng masaya, ganun. Wala namang rason para hindi makita yung glow na yan ng iba, 'di ba? So, Tama. malay mo, 'di ba, yung glow na yan ma-attract yung ibang pwede mo maging jowa in the future. But right now, yung 2 years kang masaya, gift na yan. Yes. 'Di ba? Gift yan. At kung Happy magkakajowa ka, kami. bonus Correct. na lang Yes, yun. true. Napakarami ng ng lessons na pwedeng kapulutan ng mga nakikinig sa atin ngayon mula sa kwento mo, Lara. Isang magandang bigyan din dyan na syempre, segundahan ko lang din yung sinabi mo, partner. Napaka-importante po talaga ng self-care. Correct. 'Di ba? Nung self-love na tinatawag o yung self-sufficiency. Kapag pinuno mo yung sarili mo ng pagmamahal, totoo yun, masarap kasi sa pakiramdam yun eh. 'Di ba? Binubuo mo yung sarili mo, minamahal mo yung sarili mo, inaalagaan mo yung sarili mo. Inuuna mo yung sarili yes, mo. and you'll feel good about yourself. Kapag maganda yung pakiramdam mo, every time nagigising ka, sa umaga, lagi ka nakasmile. Wala kang consumption eh. Sarili mo lang iniisip mo, sarili mo lang iniintindi mo. Wala kang responsibilidad, wala kang commitment na nakakakonsume. Diba? So, yung maganda yun. Sabi mo nung commitment na nakakakonsume. Ganun ba makapagrelasyon? Diba? Commitment na nakakakonsume. Ang bigat, partner. Oo, diba? Hindi, kasi totoo Totoo yun. naman, nangyari naman kay Lara yun eh. Meron Totoo. siyang karelasyon, meron siyang ka-commitment na nakakakonsume. Nangyari din siya kay Ben. Oo. Diba? Meron siyang, nag-commit siya, pero wala silang label, so nakakakonsume din. Diba? Correct, totoo yan. Kasi may idea Oo. tayo or meron tayong impression na kapag nagka-jowa ka, laging It's all a bed of roses, Yes. sugar and spice and everything nice. Nako, pero ang totoo, nakakakonsume Consume. talaga. Commitment na nakakakonsume. In the words of Chris Chuper. Buti yan, alagaan mo yung sarili mo kaysa may ka-commitment kang Nakakakonsume. Oh my gosh, partner. Ang Diba? bigat. Hindi kasi totoo Correct naman yun eh. Wala kang responsibilidad, wala kang commitment. Unlike pag mag-isa ka lang, single ka lang, wala kang Happy din na genuine Yes. na. Although, syempre, partner, iba pa rin yung merong, masaya din naman yung may ka-commitment. Minsan lang talaga, totoo, nakakakonsume. Oo. Diba? And I guess yung naging experience ni Lara na past two relationships, yun yung mga ka-commitment na nakakakonsume, diba? So, yes, I yes. hope and we pray na next time, diba, magkaroon ka ng commitment, nakakakonsume pa rin naman siya, diba? Oo. Pero yung tama na siya, tamang tao na for you. Correct. Sana makahanap talaga tayo ng mga taong yung tipong bubuo sa sarili mo, yung tipong gano'n naman
in an ideal world again, 'di ba? Paghahanap tayo ng magmamahal sa atin, yung tipong somebody that will boost our self-confidence, Correct. 'di ba? Self-esteem, yung that will boost your mental emotional and mental well-being. Correct. Hindi yung tipong pagising mo, ayun na naman, dito na naman yung Oo. girlfriend ko, yung boyfriend ko. Na ang sakit 'Di ba? sa ulo, Oo. nakakairita, nakakabwisit tingnan. Oo. May ganun yung Di parang ba? nakakakonsume. Ayun Oo. naman, commitment na nakakakonsume. Pero swerte mo kapag nakahanap ka ng girlfriend o boyfriend na talagang kukumpletuhin ka. Yes. 'Di ba yung pagising mo, ay ito na naman siya na good morning siya Meron sa kang akin. glow. Yes, Yan. sa mga At ganon. kung halimbawa, alam mo, ang hirap kasi talagang to let go eh. Alam mo, ang napakadaling sabihin, Isa pa yun. hirap gawin. Katulad niya, 'di ba? Alam niya namang ang sakit na sa ulo nung kanyang una naging jowa, pero balik siya ng balik. Kasi bakit? Feeling niya, yan lang yung tao na pwedeng magmahal sa kanya. Pero hindi ba't, Lara, nung meron ka nahanap na tao na tama yung treatment sa'yo, hindi ba't nakalimutan mo rin yung tao? Parang it was easy for you to let go of that person na hindi mo ma-let go, 'di ba? 3 years mukha mong karelasyon, kahit na ang sakit na sa ulo, commitment na nakakakonsume na siya. Balik-balikan mo kasi hindi ka makatagal ng isang gabi nang wala siya. Hindi ka makatagal ng matagal nang wala siya. Kasi akala mo wala nang ibang magmamahal sa iyo ng katulad ng pagmamahal na binibigay. Yan yung dahilan kung bakit Natatrap ka doon sa Oo, idea na correct, yun. na parang feeling natin, ito na lang yung taong pwedeng magmahal sa atin ng ganito. 'Di ba? Siya lang yung yan yung binabalik natin sa self-love eh. Kasi kung talagang mahal mo yung sarili mo, self-love, self-esteem, 'di ba? Pag mahal mo yung sarili mo, hindi mo hahayaan na ganun yung treatment sa iyo Yes. May iisipin mo na hindi ako dapat tinatrato ng ganite. Tama. 'Di ba? Dapat hindi ganite kasi commitment ito na nakakakonsume. 'Di ba? Tapos tingnan mo Dapat commitment na nakaka-inspire. Correct. Tingnan mo, nung may nag-i-inspire na sa'yo, it was easier for you to let go of the somebody. And that answers the question na siya lang yung feeling mo na siya lang ang pwedeng magmahal sa'yo. Hindi. At kung ikaw nandiyan ka dun sa, parang katulad nung relasyon ni Lara, nandun ka sa sitwasyon na Akala mo hindi mo akala kaya. mong hindi mo kaya, pero sa Yes. totoo lang, mugto na yung mata mo, mukha kang sabog, Diba? lagi kang umiiyak, 'di ba? Ang sakit mo na, alam mo yun, hindi ka, wala Correct, ka ng correct. glow. Yung Tama. aura mo, aura ng inutangan tas hindi binayaran. Oh. Ganon, nakakatsaka, nakakapangit. Oo. Kasi Totoo. feeling mo, hindi mo kaya mabuhay nang wala siya. O ito na yung perfect example na kapag may tao palang tamang dadating, and if you let go of that toxic person, regalo sa sarili yun eh. Yes. Kapag ka nag-let go ng toxic na tao sa paligid, at hindi lang ito hindi lang ito karelasyon, as in jowa. Kahit sino na toxic na kaibigan, toxic na kumare, Diba? toxic na Kaopisina. kamag-anak, correct, diba? Totoo yun. Pwede mo silang i-let go isa-isa, malalaman mo, mag-isa ka na lang. Kasi ito tao toxic. Charot. Diba? Let go of toxic people. At decision mo yun ha. Ikaw yun. And kaya mo siyang gawin kasi nga decision mo yun. Yes. So kapag inalaw mo itong mga tao na to na magstay sa buhay mo, na 'di ba araw-araw ka nabubuhay ka with consume and toxins, 'di ba? Kasalanan mo rin 'yon, decision mo rin 'yon. Pero kung magde-decide ka na bukas o mamaya ngayong Oo. araw na ito, I-let aalisin go ko na na. sila isa-isa. Correct. Then that's also your decision. That's your call. Hindi mo pwede sabihin na hindi mo choice na wala kang choice Kasi choice mo to stay kahit na commitment siya na nakakakonsume. Diba? Choice mo yun Yes, Hindi mo pwede yes. sabihin wala na akong choice siya lang yung pwede magmahal sa akin ng ganito. Hindi. Choice mo yun. You chose to stay. Diba? And you're still, kung ikaw nandiyan ka sa sitwasyon, choosing to stay ka. Yes. Meron ako recently na nagsabi sa akin ng ganyan na 10 years na siyang hindi nagko-commit sa kanya. Tapos parang feeling niya wala na ibang magmamahal. Ito lang taong to. Yung tao hindi makapag-commit sa kanya. Sabi ko, it's not too late. Choice mo nagstay ka na Tama. matagal, nagpakunat ka for 10 years na hindi naman siya, Agree. mag-aano sa'yo, hindi naman pala magko-commit, naghihintay ka na magko-commit siya sa'yo. Choice mo yun naghintay Yes. ka. Umasa ka na ikaw yung pipiliin. Pero hindi ka pala pinili.
choice mo yun eh, nagstay ka, pero choice mo sana na i-let go. Although, syempre, it's always easier said than done. Kami rin, nagstay rin kami sa mga toxic relationships pero ako parang feeling ko hindi naman masyadong matagal. Alam mo yun, parang... Nagkaroon ka agad ng realization at Oo. nakapag-decide ka agad. Oo, at ito promise, based on my experience, yung kapag ka nilet go mo yung toxic person, na akala mo ang hirap i-let go kasi parang feeling mo siya na lang yung nagmamahal sa'yo. Feeling mo hindi mo kaya eh. Oo, feeling hindi mo ka mabubuhay nang wala correct, siya. mamamatay Ganon. ka nang wala siya. Ganon yung Oo. feeling mo, di ba? Mm. Tapos nilet go mo siya. Promise, para kang nabunutan ng tinik na parang, Totoo yun. ay, bakit Bakit ngayon ko lang to ginawa? Correct. Kasi akala mo lang lahat. Yes. Akala mo hindi mo kaya. Akala mo hindi ka mabubuhay nang wala siya. Pero again, akala mo lang yun. true. So, kung toxic na yung relasyon na yan, di ba? Decision mo to let go of that person. Again, you are in charge of your own happiness. Correct. You are the driver of your own destiny. You are the captain of your own ship. Yan na, ikaw na talaga ang lahat. You are the chef of your own restaurant. Ikaw Diba? na. Diba? You are the conductor of your own bus. Lahat na. Diba? You are student of all your lessons. Diba? Basta ganon. Ikaw yung ikaw yung magde-decide. Decide for your happiness. Kasi kailangan internally happy ka. Okay, Docs? Tama. At syempre, speaking of happiness, gusto namin na happy kayo. Kaya magpapa-fanscan kami sa pagpapatuloy ng Facebook Live namin dito sa Love Radio Manila. Kaya antabayanan nyo po yan. Ano ba yung question, partner? Ang ating tanong ay, eto na, madali lang Madali lang naman. naman para magka-idea na kayo at tuloy-tuloy nyo nang isagot, mamaya. Pang matalino nga yung tanong natin ngayon, partner eh. Ano yung pantalinong tanong? Eto na mabagal yung internet ko. Ayan. Ayan na, nag-open na. Okay, Ayan na, go. nag-open na. Ang ating tanong, sagutin nyo lang sa halagang 500 pesos. Ang swerteng mananalo ay tatanggap po ng 500 piso, ha? Nalaglag pa yung phone. Mabagal na nga yun, nalaglag pa yung phone. Lalo na bukas mabagal yan. Kaya nga, nakakalurking. Okay, question para sa programa ng tanggalan tuloy. Tanggalan na! Ng tambalan. Ano ang tinatanggal sa itlog bago kainin? Anong tinatanggal sa itlog bago kainin? Ayan, sagutin ang katanungan na yan sa ating fanscan in a bit. Yes, may pagpipilian silang sagot. Meron, okay. Letter A, balat. Letter B, buhok. Letter C, egg yolk. Yan. Depende yan sa kung paano ka mag-isip. Oo. Kung paano ka skilled. Yan. Basta, sagutin yung tanong na yan sa ating fanscan susunod na po dito sa Facebook Live. Okidoki, muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding militar operasyon. Yun!